Yun, shout out, shout out. Yun. Dito, dito, ang dami. Ang dami. Ayun, nagsusudsud yung magkapatid. Ayun. Grabe. Grabe ang kapal. Dito. Oh, ayan, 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 ayan. Wala, grabe ang dami. Dami. Dami, dami. Sobrang dami. Sobrang dami. Ayun, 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 ayun. Ah, grabe. Grabe. Umaalo ng tilapia. Grabe. Yun, Chris Monares. Yun, shout out. Salamat sa 25 star idol. Ayun, ayun. Ang daming huli. Ayun. Nag-ano yung magkapatid. Wala. Wala. Grabe. Grabe. Ayun, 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 ayun. Lubit. Kulangan. Yun. Nakakabit ba sa live? Bitaw, bitaw, bitaw. Wala. Grabe. Ang sa idol run. Maxwell Earp, shout out. Watching from Jensen. Shout out idol. Napakadami. Dami oh. Dudong John German yung shout out. Ano? Grabe. Hindi pa na lahat yan mga idol. Ito pa yung mga ano, pwede pang balikan oh. Basto oh, ayun oh. Grabe. Kakawala na iba. Ermo Mateo Drilon yung shout out idol. Kay Ed Naim Pamaos yung shout out idol. Grabe. Hindi pa na lahat yan. Sir Hub Batuhan yun shout out idol. Sinayda Timbal yung shout out po. Yun kay May Ilo and Mercy yun. Salamat tayo sa 100 star shout out. Happy Sunday and praying for your brothers. Yun salamat. Ito ang laki oh. Ayan, dami. Yun, Berna Sahul, yun, shoutout idol. Gilas Aurelia, yun, shoutout po. Grabe, ang dami. Esperoyes Flores, ay paparaan, yun, shoutout po. Magandang tanghali sa inyo. Salamat sa inyong panonood. Sa mga napumupuso po dyan, nag-wow, nag-like, yun, salamat. Kay Elnita Lamoste, yun, shoutout idol. Kay Marvin Espinoy Badrelon, yun, shoutout. Kay Ib, the brother, the green, yun, shoutout. Grabe. Pwede pang ulitin yun ah. Estrelita Francisco, ang daming biyaya, ilog. Ingat yun, salamat po ingat po. Joseph Moreno, Rita Prente, shoutout idol. Ulysses Lumboy Villia, yung shoutout po. Tita Terado, yung shoutout po sa inyo, sa Iloilo, shoutout po. Marlon Averion, yung shoutout po. Andrea Bautista, Flamley yung shoutout po. Fidelisa Sabal Ramos, shoutout po. Ayun, napakadami. Ang daming hirap tanggalin. Gilat Surya, thanks watching from Pistas. Yun, salamat idol sa panonood. The brother, the green, yun. Dan share na po yun. Salamat idol sa pag-share. Kayaya Edayski, Joyski, yun. Salamat po sa panonood. Shoutout po. Kay Luvi Kulangan yun, parang naghihilo ng kalabong. Grabe, ang dami. Kay Sinayda Timbal yun, shoutout po. Kay Joan Roble Munoz Francisco, wow, ang dami. Ang dami nga po ito. Grabe. Oh. Sobrang dami. May mga basket natin, mapupuno na naman. Oh. Robin Marcos, good luck to you and your friends. Enjoy your day, my idol. Thank you so much for sharing this. Yun, salamat idol Robin Marcos, shoutout. Josephine Arancadado, shoutout po. Remedios Led Sardinas na tilapia.
Yun. Shoutout Idol Remedios, kay Idol Ricky Fermin. Yun, shoutout po. Kay Ner Centino, yung shoutout. Kay Norhana Bantuan Lamada, shoutout. Yan. Ayun, lumalag nga ulit. Ayun, kay Idol Jason Di Castro Formoy, shoutout. Maraming salamat and 75 star. Rico Balasabas, yun, good morning mga idol. Late kasi gilig mag-notify city ko yun. Shoutout Idol Rico. Evelyn A. Vergara, shoutout Idol. Kay Arsinia Carrera, yun, shoutout. Felix Andrade, yun, shoutout. Wala, grabe ang dami rano. Puno talaga. Dami talaga. Puno. Lalaki pa. Yun, kay Idol Respetado Velasco, shoutout Idol. Kay Ivan Aquino Cabael, yun, shoutout po. Kay Andrea Bautista Plumley, yun, maraming salamat ulit sa 50 star. Yun, pamain, Claude Rizal Len Green. Yun, salamat po sa 50 star Idol, shoutout. Kay Idol Andrea Bautista Plumley, shoutout po. Maraming salamat po ulit sa 100 star. Shoutout po, ingat po talaga, and God bless. Felix Andrade, yun, shoutout po. Kay Satiram Nabma, yun, shoutout po. Si Tiram Idol Marites. Joy Dura, yun, shoutout po. Mangi V, Sigismar, shoutout po. Kay Claude Rizal Len Green, yun, salamat po ulit Idol sa 50 stars. Shoutout po, salamat po sa panonood. Kay Louie Buhabi, yun, shoutout Idol. Kay Jessica Gumbao, shoutout po. Clyde Maglangit, yun, Tilapia is my life Idol, bless you, yun. Shoutout Idol, salamat sa inyong panonood. Rowena Mayuga, yun, shoutout Idol. Kay Yed Oldfo Daranda, shoutout po. Catherine Junicio, yun, Moso, yun, shoutout po. Kay Chris Inantan, puno na ng basket nyo. O nga po, yung nga po, kalahati na agad, hindi pa na ano yung lahat. Kay Yvonne Sumugat, yun, shoutout Idol. Maraming salamat Idol sa 50 star. Kay Idol Imelda Marina, shoutout po. Ito po ating nahuli. Yung nahuli nila kung ano. Hindi pa po nahuli lahat. Marami pang nakatakas. Kay Idol Bench Hidrick Platon, yun, Makasinag, shoutout po. Kay Nolet Barkira, yun, shoutout Idol. Maraming salamat sa inyong panonood. Shoutout po sa inyong lahat. Kay Rian Tapis, shoutout po, shoutout. Kay Jessica Gumbao, para sa iyan paparan, para sa kapatid mo watching from Japan. Yon, Idol Jessica Gumbao, maraming salamat po sa 1,000 stars. Salamat po. Kay Angelo Ukay Apparel, shoutout po. Kay Annabel Sanchez, shoutout po. Kay Carlota Balina, shoutout po. Kay Idol City Ram, smart ka talaga Idol. Idol Marites Amban, yon, shoutout Idol. Salamat sa inyong panonood, shoutout at ingat palagi. LT Paniro, yun, shoutout. Judith Velasco Milier, sarap niyan sa Sampalok, yun. Mangi B, Sigismar, yun, order ako 5 kilo, grab lang. Pwede po, 5 kilo daw ran, order. Ha? 5 kilo, order. Libre lang po. Okay, libre lang po. Bigay lang po ito. Beverly Baltasar, yun. Malapit lang po dito. Sabihin mo rin may malapit. Kung may malapit lang po dito, walang problema sana. Bibigyan talaga lang, pwede namin dalahan. Kahit nakabike lang kami, puntahan namin. Kay Idol Marina Cabano Rado, shoutout. Kay Elisa Bernalo, shoutout. Salamat sa lahat po sa inyong panonood. May Sarah Tabones, kumusta ang kapatid mo Idol Ron? Yun po, nasa hospital pa rin, nagpapagaling pa rin. Oo pa yung kanyang naka-line up na po siya sa para operasyon. Salamat po sa inyong prayers at sa inyong panonood. Salamat kay Alvin Santos, shoutout po. Kay Carlene Pyra, yun, shoutout Idol. Kay Elvin Reyes, shoutout. Kay Reniel Dueñas, shoutout po. Kay PTS El Sinic, yun. Diyan dapat pumunta si Tatang para matabo na ng tilapia. Billy De Borja, yun, shoutout po. Kay Grace Ocon, Jasmine Pahinga Paparan, yun, shoutout po. Elsa Bandak, parang sinampay lang. O nga po, parang sinampay dun sa lambat. Dami, hindi pa po na ano. Ayun, dami pa. Kung makikita nyo doon sa may gilid, oh. Dami po talaga tilapia dito.
Yun, kay Idol Elvira Bunag, yun, salamat Idol 75 star. Kay Idol Dinomyar Siano Kabanday, shoutout Idol. Kay Lorna Hipol, yun, shoutout Idol. Kay Irene Igwa Rapanan, yun, shoutout po. Kay Joey Alayan, shoutout po. 15 kilo order, yun, 15 kilo, shoutout Idol. Christopher Cruz, shoutout from Taytay Rizal, yun, shoutout po. Sunny B Mendoza, shoutout po. Kay Anel Filivilio, hello po from Nueva Ecija. Emma de la Torres, sorry, yun, shoutout. Hala, itong maliliit na to, babalik natin to, Ran. Kasi marami nang malalaki. Ano, ito po maliit, babalik na namin to. Christine Pantino, shoutout Idol. Kay Felicitas Flores, shoutout to. Kay Pimac, oy, yun, shoutout Lods watching from Canada, yun, shoutout sa inyo sa Canada. Ingat po palagi. Kay Elsie de la Cruz Palirit, yun, shoutout Idol. Kay Gion Kate, good morning sa inyo mga Idol. Ingat kayo paparan, yun, salamat. Kasoy TV, shoutout Idol. Yun, sa mga nais mong tumulong sa kapatid na Edron, pwede nila mag-send ng star. Maraming salamat po sa lahat. Yun, shoutout sa Idol Kasoy, pakabait ka dyan. Lobby Kulangan, yung shoutout Idol. Kay Shirley, kay Idol Shirley, shoutout sa Idol. Kay Idol Oliver Lucero, yun, Lucero, shoutout po Idol. Kay Idol Jima Dumanay Anchita, yun, salamat Idol sa 75 star. Kay Madel Asuncion Lampitok, shoutout po. Kay Orlando L Garcia Jr., shoutout po. Kay Janet Ligaspi, yun, shoutout po. Maraming salamat po sa 75 star. Mapakalang tulong po niyan sa amin. Salamat po talaga. Kay Estrelita Alcone, shoutout po. Kay Carlane Pyra, yun, shoutout Idol. Kay Jumer Cabañez from Bicol here, shoutout, yun. Maraming naud to sa inyo dyan. Shoutout sa inyo gabo dyan sa Bicol. Irene Pakidungan, shoutout Idol. Kay Clara de la Serna, yun, shoutout po. Kay Liza Tapales Hermoso, yun, shoutout Idol. Maraming salamat sa 100 star. Malaking tulong po yan kay Idol Ron. Salamat po. Kay Vilma Dusino Padit, shoutout po. Kay Gisa May Olivares, shoutout Idol. Yun, shoutout. Pamangkan nyo to? Yun, shoutout. Ayan, o. Gisa May, shoutout. Yun, shoutout. Oh, Ran, shoutout to, Gisa May. Telmo Prudencio Renteliosa, yun, shoutout. Kay Irene Igia Rapanan, yun, shoutout. Wala po si Papa Hunter at may pasok bukas. Piliori Dili, Paparan, shoutout from Aboitis Laguna. Yun, kay Berting Bilyamar, yun, salamat Idol sa 40 stars. Salamat, shoutout. Kay Melvin Silada Magayon, shoutout Idol. Kay Theo Pais, yun, shoutout. Kay Wilma Dulcina Padit, shoutout po. Kay Ning MB, ingat kayo Paparan sa Idol kasi Opo, saka si Batang Marcos. Arceli Makalindong Aguila, yun, shoutout Idol. Jeneline Matias, shoutout Idol. Kay Rose Saisi Ibanez, yun, salamat Idol sa 50 star. Kay Norma Altabas, shoutout po. Kay Joey Alayan, dito sa Pinas Pulutan ang labas niyan dito, yun. Kay Misty Puyawan, yun, salamat po sa 150 star. Salamat po Idol. Soledad Grace Marcos, shoutout po. Kay Helen Astivi Barakel, shoutout po. Kay Roy Cabigas Abatol, yun, shoutout po. Kay Lina Emmanuel, shoutout po. Daddy D, visible ba ako Idol? Yun, shoutout sa Daddy D, salamat sa iyong panonood at sa pag-share, syempre, at sa iyong pagtambay. Salamat Idol Daddy D. Juan Vizcayda Susan, yun, ang daming tilapia, good morning, yun. Shoutout po kay Lani Mingo Baloyet, shoutout po kay Elimarie Ingras, shoutout po mga Idol, ingat po kayo, yun, salamat Idol Ella Marie Ingras. Kay Aya, yun, shoutout Idol. Kay Zandy, yun, shoutout po. Kay, yun, Lynn Anselma, shoutout po. Maraming salamat po sa stars. Grace Gomez, pa-shoutout. Yun, shoutout po. Like Rizaldo Lima Pilis, shoutout po. Ayan. Huwag mong bitawan. Isang ko na lang yan. Oh, pwede. Kay Joseph Banyola Brunyola, yung shoutout tayo. Kay Nicole Hivaya, shoutout po. Kay Connie Diloviar, shoutout. Kay Josephine Rodriguez Ibanio, shoutout Idol. Hello Idol Ron Enrico yan, at sa brother ni Idol yan, salamat sa kay Hermie Delorio, shoutout Idol. Sudsud ulit. Sudsud, pwede. Yung malaki lang. Pag wala natin mamaya yung mabili. Ipasolin natin to mamaya na. Mamaya na. Huwag ito mahuli ulit. Ay, babalik kasi. Kay Joey Alayan, shoutout tayo. Kay Berting Bilyamar, napsan sa kanas-kanas si Kasoy. Jobel
Candelario, shoutout kay Marnita Maximo, shoutout idol kay Jonix Kasuko, shoutout kay Tito Deli, kay Toto Deli, yun boss, pa shoutout. Pagis naman po ng tilapia dito sa Tainan City, Brindis District. Ingat po kayo. Yun, salamat sa lahat. Maraming salamat idol sa 100 stars. Shoutout sa inyo dyan. Ingat palagi. Margarita de la Cruz, shoutout kay Luis Almaya, shoutout kay Jojo Ramirez, shoutout kay Annabel Sanchez. Thank you so much. Shoutout rin sa wakas mga Lord Skip. Yun, salamat. Salam kila po dalhin natin. Mamaya mo na ano yan, Bin? Mamatay. Hindi, dito sa may tubig-tubig lang ba? Hindi mamatay dito sa may tubig-tubig. Sige. Delia Lastrado Aguirre, shoutout kay Rowena Miraflor, shoutout kay Ian D. Rabago, shoutout idol kay Ace Steven Centino, shoutout kay Margarita de la Cruz, shoutout Shoni Padilla, shoutout good AM, yun, salamat sa good AM idol, shoutout sa idol. Gagawin nating daing to pag ano? Oo. Daing tayo. Ayan po, tapos meron sa basket. Ibabad mo yung sa basket run? Ito ba, dito? Ito? Ayan po, mapupuno na yung ano. Pero magsusudsud pa ulit kami. Ayan. Ano? Tas? Norbe Kunanan, shoutout idol kay Sa gilid ka lang kaya. Proctusa Mantinho, shoutout idol kay Joseph Brunyola, pahinga ko yun. Ayan, kung malapit lang idol, wala pong problema. Kay Irma Mateo Durelon, shoutout po. Shoutout po kay Lakasoy, Papa Marcos. Doon ka lang sa gilid. Yun, shoutout po. Kay idol Rose Ali, maraming salamat po idol sa 200 stars. Shoutout kay Marlene Hofancia, shoutout dami. Huli ngayon mga kabayan, mga po. Yun, shoutout po. Ingat po tayo palagi. Shoutout po sa ating sa 1K po nanonood. Yun, shoutout po sa ating lahat. At God bless. Ingat po tayo palagi kung nasa man tayo. Lovely Pearl, shoutout kay Low Season Ray, shoutout kay Pahardo Jarwin, shoutout kay Lilita Villesa, yun, shoutout. Jocelyn Gayorgor, shoutout. Ran! Nag-ano? Elimar, yun, shoutout po idol. Yun, shoutout sa'yo idol, Elimar. Kay Corazon May, shoutout. Kay Jim Chiridon, shoutout. Ayan, dito natin sila tingnan. Hala. Ang dami dito, ang dami. Ayan sila. Nagsusudsud na ulit. Kay Efren's TV, shoutout idol. Kay Annalyn De La Fuente, shoutout po. Hala, grabe. Ang dami. Dito talaga sila. Ang gawin ko kaya doon. Kasoy, what's up? Shoutout idol Kasoy. Ang dami talaga dito. Mabangkasa pa ako. Ayan, dami. Grabe. Sinudsud na kanina, sinudsud ulit. Pero ang dami pa rin. Ayun, dami. Yup, Natan, yun. Shoutout kay Liker Saldo. Di mapili, shoutout idol. Ayun, si Idol Ran. Nudsod. RGTV, yun, shoutout lang sumusuporta kay Papa Ran, kapatid yun, shoutout, at saka sa Team Bayota, shoutout Mario Asenor, shoutout Berting Villamar, shoutout po. Bidang Karta, yun, shoutout Marlene Hupansya, yun, thank you, shoutout Gitwin sa Kabayan, Pusoy, Mamis pang huli ng tilapia, yun, shoutout Rosalind Torco, yun, shoutout. Andito sila. Tinan po ninyo, ayan. Andito sila. Dito. Grabe, ang dami. Andito, nagsiksika na dito. May yelo.
Oh, dito. Ayan na. Ayan na. Dito. Dito. Pasok mo dito. Allah, wala talagang labas. Sige. Allah, grabe. Ayan, nasa ilalim, oh. Grabe, mga idol, oh. Grabe. Oh, ayan. Allah, ayan na. Allah, grabe. Ang dami pa. Allah, talunan. Ay, huwag ka marin. Allah. Grabe, Gloria. Inocencio Alfaro, shout out. Allah. Grabe, ang dami. Nakakalabas na yung iba, yung maliit. Oh, laki, oh. Kadaghan, yun. Kay Rodeline Gratia, pagaling ka po, idol, kasi hindi siya. Kay Orlis Figo, tagyan yun, shout out. Ason Ordanya siya. Shout out, idol. Namay lang. Andy Crisostomo yun, shout out. Grabe, hinihilan idol ran, oh. Grabe. Naka ano na yung iba. Natumba. Basket. Natumba yung basket namin. Yung huli namin kanina, oh. Natumba yung basket. Natumba. Joyrene Beach. Shoutout sa aking ate kay ate Joyrene Beach. Wow, abundant blessing. Yung salamat ate sa iyong panonood. Shoutout sa inyo dyan. Ingat palagi. Kamaster, shoutout. Runmark Rabulan, yung shoutout. Bobby Bustamante, yung shoutout. Kay Jubilin Boyser Takatani, shoutout. Kay Lucy Sonreyes. Wow, bakit dami lagi tilapia dyan. Patuloy po silang dumadami. Ano po kasi hindi na bihira lang din po kayo makapunta rito pag ano. Kasi lagi pong may pasok. Claire Dakpano, yung shoutout po kay Percy Baltasar Abobo, yung shoutout po kay Annabel Sanchez, grabe dami yan. Kay Manuel Bibonia, shoutout idol. Lang, grabe. Eileen, yun, shoutout idol. Kay Edlin Ligaspi, shoutout po, shoutout. Sa mga nag-share po, nag-like, nag-follow at sa mga nanonood dyan, shoutout. Maraming salamat po sa inyo. Yung po panonood nyo pa lang, ay mapalaking tulong na po niya kay Idol Rod. Kaya salamat po sa inyo. Walang sawang pagsuporta. Shirley Paguray, shoutout Idol. Dalisay Adolfo Jasmine, shoutout. Kay Roselyn Jimenez, shoutout. Rowena Mira Flor, shoutout po. Kay Luvi Kulangan, shoutout. At sa aking kapatid na nanonood, kay AJ yun, shoutout. Kay Prince TV, shoutout. So, super dami mga idol yun. Salamat sa idol sa iyong panonood. Miriam Bakner, yung shoutout po. Josephine Arang Kadado, shoutout. Lalaki. Dito ba? Grabe, no? Ayun, Malalaki ito ngayon. Rodeline Gargantilia, shoutout. Kay Arlen Cavanilla, shoutout idol. Lina Palermo, shoutout po kay Vic Regalia, shoutout po. Arzeli Makalindong Aguila, shoutout. Kay Claire Dakpano, shoutout. Maraming salamat po sa lahat na nanonood. Kay Idol Alvin Santos, salamat Idol 75 star. Kay Idol Sharon Corpus Flores, shoutout. Kay Shirley Pagrayan, ingat ka dyan, salamat. Ingat din po kay Juruel Alvarez Lanyosa, shoutout po. Kay Rico Balasabas, shoutout po. Shoutout po sa inyong lahat. Sa mga hindi ko po nabasa, pasensya na po. Comment lang po kayo, baka mabasa natin sa susunod. Kay Helen Asti Baractel, shoutout po. Edwin Ligaspi, shoutout. Kay Edwin Haid Relax Mitra, shoutout. Kay yun, Prince TV, shoutout. Salamat idol, salamat sa iyong panonood pagtambay. Michelle Z Angeles, shoutout po. Jake Tombones, shoutout. Ito, nakakalabas na. Romnick Eugenio Ano, yung shoutout. Kay Edinita Reyes, shoutout. Angelina Soriano Lingling, shoutout. Bantilan Lin, may tao sa likuran nyo. Si ano po yan? Si Idol Angelo. Nasaan na yun? Si Angie. Nagtaas. May inasik kaso. Kay Bung Zapatero Payoyo, shoutout po. Rufino Villamor Soriano, shoutout po.
Ariel Alog Abihero, shoutout. Pasigaw naman dyan Idol Papuan, Tamtaytay. Binangunan Rizal, yun shoutout po sa inyo sa Binangunan. Sa lahat po nang nanonood, yun shoutout po. Marlene Ugok, yung shoutout Idol. Kay Shirley, yung shoutout. Joey Alayan, yun, pasalubong mga lods, tilapia. 1 kilo lang po. Wala pong problema Idol kung malapit kay Jake Tambones yun. Salamat Idol yun. Walang naman Idol. Kay Vision si Angeles. Ingat po kayo mga Idol yun. Salamat. Ingat po kay Julia JML. Pwede nyo ibenta pandagdag kapatid. Mali yan po ay pang stock kasi sa Lunes may pasok na naman. Ewan ko lang po bukas kung makapang-isda ulit. Kay Julius Bakatan Abdul Gani, shout out kay Tess Sofira Bolrado, shout out to Florentino Alevin, shout out po. Kay Edwin Legaspi, yun, wala si Papa Hunter. Wala po kasi may pasok po siya mamayang gabi. Orlando Averia, shout out. Lynn Miras, shout out mga idol. Yun, shout out idol Lynn Miras. Gemma Ingua, yan, shout out idol. Shout out kay Michael Dalmasio, yun, shout out po. Ang dami pa rin naming nahuli sa pangalawang pagsudsod. Virgie Flores Amaro, shout out. Ayun, shout out po Idol Virgie Flores Amaro, yun. Don Jess Tiwang, shout out. Erlinda Pilapil, yun, matagal na. Richard Garcia, yun, shout out sa dyan sa Brunei. Kay Heidi Rose Chichoko Caballero, shoutout kayo. Ayun, Angelo Alvarez is watching, shoutout. Joel Gabion. Ano to? Anilivad, shoutout. Pinas na araw, mga idol watching from Haro, Iloilo City. Yun, shoutout po sa Iloilo. Romnick Eugenio Ano, yun. Shoutout po kay Waris Grao, shoutout po. Michelle Tagala Vidal, yun, shoutout. Kenneth Gomez Ruiz, yun, shoutout po. Kamaster, wala bang nanguha nyo po? Meron din po kasi may namimingit po doon kanina. Ewan ko lang po kung maraming nahuli. Jaisel Ungog Sibanoyo Sabinorio, yung shoutout. Josephine Rodriguez Sibanilo, shoutout kay idol. Gion Kate, mag-ayuda pa ata yan kina idol Kasoy. Tama madami. Po mamaya, dala natin sila mamaya pag nakapag-prito kami pag-uwi. Tess Corona, yung shoutout. Kenneth Gomez Ruiz, yung shoutout. Makmak Lagwe, shoutout po. Grabe, nagkalat yung tilapia. Grabe. Kalat. Dami. Baby Laliana, yung shoutout kay Liseda Lisondra, yung shoutout po. Sol Escosa, yung shoutout po kay Bantilan Lin, yung shoutout. Kasui Rodel, shoutout po. Mamaya ay papakuha na namin yan sa aming makasama na humihingi ng tilapia. Daing tayo may require, nag-init eh. Ayan. Oo, kasi pwede. Kay J. Zoren Kilop, yung shoutout. Agbayani LJ, shoutout kay Miana Zani, yung shoutout. Dayan Benzordo, yung shoutout. Ning MB, yun. Rory Alvarado, yung shoutout. Wala, grabe, ang dami. Wala na kasi yung ano kanina dito eh. Labas natin yung mga lalaki. Ayan. Ayan. Woo! Ito talaga oh. Lapit ka na kaya. Ayan. Grabe, ayun. Saglit lang ran. Papakita ko lahat. Ayan. Mangi B sa Gismar, shoutout. Idol, may kumakain mga tilapia ng Taiwanese. Meron din po, pero hindi masyadong marami. Edwin Legaspi, shoutout. Ayan, dami. So, magadaing po tayo mamaya. Grabe. Baby Jane, Pasol di maunahan, shoutout. Kenneth Gomez Ruiz, yung shoutout. Brian Binsorto, always watching from Pampanga, shoutout idol. Dolly Nazaro Concepcion, wow, grabe, dami, yung shoutout po. Ayan, dami. Ayan po, kami ay magkukuha lang po na sako kasi hindi kasi sa aming lagayan. Ayun, hindi na po kasya sa basket, sako na yung aming kukunin. Hindi po kasi sa aming lagayan eh. Idadaing po namin yung iba. Yung maliliit po ay idadaing namin, malaki ng aming linisan na kagad dito para madala namin.
Tara na. Oh, ano na? Maraming salamat po sa lahat. At God bless po sa inyo. At maraming salamat po nag-send ng star. Maraming salamat po. Yan kami po ay umuwi na po. At ay, hindi pa pala, maglilinis pa kami sa isda. At saka itong maliliit kasi gawin namin daing kasi mainit yung panahon ngayon. Maraming salamat po talaga sa lahat at sa mga sumusuporta. At magkikita ulit tayo sa susunod na pagla-live natin. Maraming salamat po. Yan, bye-bye. God bless po. Mag-ingat po tayo. Bye-bye. Bye.